Hey guys! Welcome back to my YouTube channel, and today's video, I know you clicked the video because of the title. So, today is mag-unbox tayo guys. So, mag-unbox tayo rin guys. And I know you're excited, so let's dive into the video. So guys, by the way, I joined YouTube 6 months ago. So my first video is a travel vlog from Kulasihan. So mao ni siya. And tuod na to siya nasundan because of some issue. So sunod ako yung video is I think makeup tutorial, or I tried following Erica Imbang. So, pasensya sa mga Sabadra because it's radio. So, kung last ninyo, gitanaw niyo akong vlog na alit ko. Ako siyang introduce sa nga radio station. So, yeah. Daghan kay kong staff diri. Na ako'y mask. Yes, na ako'y mask. And then, cortina. And of course, ang pinaka-central nga video is unboxing my play button on YouTube. So, we'll give you a quick montage sa akong mga items and let's go unboxing! So that is my quick montage of my items. So if you want to know how I get that item, please stay tuned to the video. Please stay watch this video kay na ako'y tips nga ihatag for vlogging, and also kung gusto ka mag future vlogger na ako'y ihatag ng mga tips. So the first item na akong ipakita ninyo is kini siyang mga mask. So I have here 4 masks. Muna siya guys. This is little black dress mask. Ay, kini siya. So Ate Lisa I give me this, and I am so excited to try this. We're going to try this and we're going to see what happened to my face. And kinipod siyang isa is lahi pud siya. Ang kamutang siya is blood orange, rich in beauty skin ingredients. So mao ni siya. Ito na siyang i-try guys. Oil ya pud siya. So apat na siya guys. So naa siya isa kagahapon, which is ako na-try. Kagabi ay ako siyang na-try, and nice kay siya guys. Lami kay pamatay sa imong nawong. As you can see, muna akong nawong day oh. So wala ko hilamos kanong karon. Next item na to is this. I think so mag-unbox na to siya guys. So guys, cortina dahil siya, and yung size is 140 x 180 cm. I think baga siya. So, ato siyang ikuan. Actually, duwa siya guys. Tara siya oh. So, dako kayo siya. Wala akong ganahan ba sa bago kayo mood. So, taman siya diri. The last part, oh my god. But, you know guys, before na ko siya i-unbox sa inyo, I just want to thank Michael Morenos for inspiring me and for sending me this one.
gusto lang na ako manghatag og tips for a small YouTuber para kung ganahan mo mag-YouTube, mag-vlog, ganahan mo na may mga gamay-gamay mga mga starting basta na may gagmay mga panin kuan niyo ba pag start ninyo na may gamay nga kaalaman. So first thing is you need a channel man jud if you wanted to be a vlogger, diba? Dapat maghimo ka og gulingon nimo nga channel, which is you know the password of your Google account. Okay? And then dapat of course nandiyan na Gmail at FOLAN OPADA at gmail.com inana. So need na siya ginana to sign in or to log in dito sa YouTube. And then kung naka-login na ka dito sa YouTube, of course, dapat kailangan mo siya butan pictures ang Google account. Siyempre, picture nimo kung sa imong ganahan nga pictures. And shout out di ay, oh my god, nice kaya ako ang new YouTube profile or I don't know sino siya icon basta kini gwapa kay siya nagtikog pictures niya kaganina nagtikog suot kaganina bago akong ligo karon kay wala na nakatulog ko. So guys, mo na siya. So, nagbutang nakaguan dira ng profile. Of course, butni po niyo siya cover. And then, pag man yung butang sa cover, of course, you start uploading videos. Ang first video nimo is dapat, dili nang about 10 facts about me, ana-ana. Kung mag-imo kag video, upload dahil na kinang feel nimo nga mo viral siya o patok siya sa mga viewers, like prank, kinang mega prank jud siya as in sa unsa. Kung gusto mo mag-vlogger, perfect ka ay nga time karon sa November, which is kinang horror prank sa mga bisag friendly mo, mga mama nimo and everyone. So kung gusto nimo i-prank, perfect kina siya para sa ilaa. Bisag unsa makeup tutorial, kinang mga awat bisag unsa kung isa inyong trip mas bet karon ang mga panahon is travel vlog. Pag di mo ta ka-travel kaya prank ta. So this is it, pansit, my YouTube. So nakabutang diri is presented to FOLAN OPADA. Yeah, FOLAN OPADA, that's my name. And for passing 100 subscribers. So guys, ang story ani is naka-reach na tag 200 subscribers. Yes, 200 subscribers na jud ako ang subscriber jud ato kitong mga panahon na. But then, kung kabalo mo, kung ikaw vlogger ka, YouTuber ka, kabalo jud ka nga na i-update si Lolo karon nga ang mga TikTok videos is na anay ads. And then of course naapoy mga bagong mga apps sa live stream. I don't know kaya di mo ko live streamer, pero naglaga si Lolo guys, naglaga siya because grabe kay siya ka sakit. Naglaga si Lolo, grabe siya ka sakit. So guys, akong play button there is na ay kining bubble wrap. Oh my god, I don't know, correct me if I'm wrong, comment ra kung sa ngalan anay, pero ganahan kay ko since bata pa siya ko is ganahan kay ko only once na i-package because of ineno. Diba? Oh, diba? Sige, dili na natin mag-unbox. Magdudutan na natin. So, ay mo, ni siya, guys. This is it. My play bata. Tadan! So, ang kamutang diri is presented to FOLAN OPADA for passing 100 subscribers. This is not just for me. I wanted to congratulate also sa inyo which is part of my journey. Congratulations sa ato mga baby loves. Wow, this is clip. Nag-isip ako ngalan sa ako mga palangga dira sa ako mga subscribers. If naamoy mga best name na sa ko ipangalan sa inyo please comment down below kung sa inyong gusto ipangalan ako sa inyo mga baby loves or just sa Jipon. Basta kung sa inyong ganahan. Actually sa una I have my mga hello dams pero I want to change it. Kinang gusto ko kanang memorable nga ngalan. So here, and we're going to have a quick montage.
So that is it, our quick montage, and I hope you like my play button, guys. So this is it pala, pansin. I would like to put gusto na ako siya ibutang dira para every time nga mag-video ko indoor, which is diri man jud ko kay good lighting, pero saba saba lang because I think Grace FM have their had, or basta I think na sila contest. Support ako silang contest, guys, which is si Riden Alvarez, akong friend. Support ako dito, tanawa iya ang video for video for the contest. So this is it, Pansit. This is my play button. So na ako nga lang dira, and then the YouTube. Ang likod niya is kini. Kina yung likod. Kina, siya green, and then yaang ato bang something na ay spot chart. And this is I just want to congratulate myself. Congratulations, Char. And also sa inyo, thank you for being a supportive people since 0 subscriber. Since 1 subscriber into karon, which is 100 nata. And I love you so much, guys. Thank you for supporting. I'll be always mag-upload ko videos. And of course, I'll be making also music video. Ako naman itong na-announce last video. And also, na-upload me mega prank in collaboration with Michael Mahorinos. And I know you're so excited, so let's dive in. I just love it. Presented to FOLAN OPADA for passing 100 subscribers. So, butang na to siya, trigan. So thank you for watching this video, guys. If you like this video, make sure give us thumbs up, give me thumbs up, and click that notification bell button, and also subscribe to my channel to be part of my family. Yeah, be part of the family. And I just wanted to know kung sa paano yung mga content na ganahan akong buhatin, just comment down below. And mega shout out to Kainer Umba, which is vlogger na siya, guys. Subscribe to her YouTube channel and support na to siya always, guys. Bye!